Oh. Taga Santa Cruz na bala. Nawawala kami, nawawala. Aray ko. Aray ko. Nawawala kami, nawawala. So what's up mga kaprobinsyano? Yan. Today is November 23, 2025. Pupunta tayo dito sa Barangay Girlaw, San Carlos City, Pangasinan, kung saan meron po tayong beneficiary po doon. Charity for a cause po tayo. Kita-kits po. Abangan ninyo mamaya. Pupunta natin kung saan po yung charity venue. Kasama natin ang Ampo Tilayag Riders Club at ito po ang yung DG1 Probinsyano. Awa! So yun mga kaprobinsyano, dito na yung ating mga kasama sa charity. Yan, kita-kits dyan. Kasama natin si Tol Edmond, Tol Toleo, Tol Sek. At kasama din natin si Bro Jonathan. Nandun pa, dilim. So kita-kits po dyan mga kaprobinsyano, dyan sa Barangay Girlaw, San Carlos City, Pangasinan, kung saan meron po tayong ride for a cause, charity for a cause dyan. Yun. Oh. Taga Santa Cruz na bala. Nawawala kami, nawawala. Aray ko. Aray ko. Nawawala kami, nawawala. Nawawala kami. Alright, nandito na tayo ngayon sa venue. Kasama natin ang Ampo Tilayag. Shoutout mo kuya yung mga kasama. Shoutout dyan mga Putilayag sa mga Aguilar, San Carlos. Yan, dito tayo sa venue kung saan yung charity. Yan, kasama natin. Yan. Oh. Shoutout. Shoutout guys, MXRP, MXRC. Yan. Saka sa mga arsama. Yan, nandito tayo ngayon sa venue dito sa Barangay Girlaw, San Carlos City, Pangasinan. Kasama natin mga kapatid natin sa Ampo Tilayag Riders Club. Ano? Kaway. Ito po yung ating beneficiary, tatlo. Hosted po ito ng Pioneer Motorcycle Advisory Group or PMAG. So yun mga kaprobinsyano, ito po yung tatlong beneficiary po natin. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng tumulong at nakiisa para maganap itong ride for a cause na po na ito.
So yun mga kaprobinsyano, yan, pauwi na po kami. Tapos lang po ng pagbibigay ng tulong namin dito sa charity sa Gilong. Yan, kita kits sa susunod na charity. Kasama natin ang Ampo Tilea Graduates Club. Maraming salamat po, especially sa aming admin, Brother Mike Gutierrez. Yan, ingat kayo palagi. See you next charity.